Walang kulit. Yung mga nagkinapon si Bibi ay. May ngay mo at naka-live na ako. Kahit pa pilitin ka, walang pag-asa. Malinje. Oh my God! Ading ka pinag-Netflix! Ayan, Kylie Lalab, Mingalab, shout out. How are you, Kylie? Good morning. Ayan. How are you, Lalabs, Kylie, my friend? You are my first viewers. Give me likes, Lalabs. Thank you so much. What's up, house? It's going good. I miss you, my friend. Ayan, I miss you too. Kylie, I miss you too, Lalabs. Kylie. Thank you. Thank you so much, Kylie Lalabs. Ayan. I'm having a good weekend. And how about you? Kylie, it's supposed to be, I am here in the Philippines right now. Kylie, I am here in the Philippines. See, you didn't notice that my background changed? Kylie, my background changed. Okay, yes, I am here in the Philippines. Soon I will go back abroad. Now I need to rest, to relax myself. Mark Ian Swanner, mega love shout out. Mark Ian Swanner, mega love shout out. Sobrang lakas ng sound. Hey, background has changed. Yes, Kylie, I am here in the Philippines, but soon I'll go back to abroad. I am here in my parents' house. Mark Swanner, mega love shout out. Jerry Kanja, mega love shout out, lalabs. Ayan. Good evening, everyone. Good morning. Not good evening. Good morning, cool. Ayan. Good morning. Stop crying. Hope your parents are doing okay. Tell him I said hi. Ayan, hi daw, mama. Okay, I will tell Kylie, thank you so much. I will put music so that my life not boring. I'll put music. Paru paru G, paru paru G. Where is my music? Ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Slow jump. Set lang natin yung music, mga lalabs. Okay, okay. You're welcome. Saan na ba yung music natin? Ay, nawala. Ayan. If you're going to come over and see me on my stream, I'll be doing some singing. If you want to come over and see me, you are more than welcome to. Okay, Kylie? Ayan, Mark Ian Swanner, mega love shout out. Mark Ian.
Ayan, magkape-kape muna po tayo mga lalabs. I'm not live that I'll be alive. In 20 minutes. You are live within 20 minutes. Okay, no problem. Madam. Ayan. Madami Gulay, Migalab, shout out po. Ayan, 2 million in the house, Migalab, shout out. Meron ba akong sound? Mark Ian Swanner, Migalab, shout out. Ayan. Wait lang, ano ko nga lang electric fan sa ano ko mainit. Ayan, Madami Gulay, Migalab, shout out. Patamsak guys, premiere, thank you. May premiere ka po. Ayan, nakapin ka na po, nakapin. Ayan, patamsak naman po ako nakapin mga lalab sa premiere po ni Madaming Gulay. Si Madam Gulay, Madaming Gulay, ayan. 2 million in the house, Migalab, shout out, 2 million. Lobot mo pala tong mobile ko. Sian Arda, Migalab, shout out. Sian Arda, thank you so much, lalabs. Sian Arda, thank you for coming again. Sian Arda, thank you so much. Loving day, yes, thank you. Yes, loving day. You are very beautiful again, my all the beauty be with you. Ayan. Thank you so much, Sian Arda Lala. Thank you so much. Ayan, 3 million in the house. Miguel Love, shout out. Buti naman ngayon nakikisama yung aking connection. Not same yesterday. Ayan, Mark Ian Swanner, MJ Mix TV, Tom Shrek, Dan Host, sa nakapin. Ayan. Ayan, Madami Gulay. Pabalikan na lang po si ano po. Si MJ. Dan na po sa'yo si MJ. Ayan, loving. Ayan. MJ Mix TV po. Dan sa nakapin. Ayan. Thank you so much. Ayan, magkape muna po tayo mga lalabs. 5 million in the house, Miguel Love, shout out. Ayan, magkape-kape muna kasi maaga pa. Ayan, kape tayo mga lalabs. Habang mainit pa, inumin na. No. MJ Mix, nagbaba ng buy. MJ, lablabin po natin si MJ.
Ayan, madami gulay. Tamsak sa premier mo, madam. Dikit na rin. Tamsak po ako nakapin, mga lalabs. Nakapin po. MJ, ayan, nagbaba ng buy si MJ. Lablabin natin. Tamsak, madam host. Ayan, tamsak, madami gulay. Ayan, 4 million in the house. Miguel Love, shout out. 4 million. Ayan, madam gulay. Madami gulay. Tamsak na lalabs. 19 hours. Tagal pa. Ayan, 2 million in the house. Miguel Love, shout out. Maaraw na sa labas. Maaraw. Sarado nga natin. Masusula ako. Nakakasula ang araw. Ayan, 2 million in the house. Miguel Love, shout out. Jerry Kanja, Miguel Love, shout out po, Sir Jerry. Bam, bam, bam. Ayan, 3 million in the house. Miguel Love, shout out. Hindi ko pala na-charge yung aking tablet. Puro lobat. Ayan, Mark Ian, Miguel Love, shout out. Masyado makwapo ko. Ay, nagsiram na mga buhay. Maliwanag na gano'n. Madilim, ma. Huwag mo patayin yan. Pinoy and Turkey, Miguel Love, shout out. Pinatay mo pa yung electric pan. Ayan, tusok dan harang na dan from Pinoy and Turkey. Ayan. Sian Arda, thank you so much, lalab. Sihan, thank you. Pinoy and Turkey, salamat po sa paharang, lalabs. Tusok dan harang na dan. Ayan, thank you, thank you, thank you. Sian Arda, thank you. J-Dog is in the house. Miguel Love, shout out. Hi everyone, projectionist Tamsak. Ayan. Salamat po sa patamsak dyan, projectionist, lalabs. Bakas lang, balik agad. Ayan. Patamsak po ako ng kapin, mga lalas. Palablab naman ako sa premiere niya. Sa gusto magdikit, bakas lang. Ayan, from Pinoy and Turkey. Tamsak.
Ayan, J-Dog, nagbaba ng bahay. J-Dog, lablabin natin si J-Dog, mga lalabs. J-Dog, ayan, nagbaba ng bahay. 5 million in the house. Mega love shout out, 5 million. Ayan. Thank you so much. 5 million is in the house. Bam, bam, bam. Ayan, 4 million in the house. Mega love shout out. Pinoy and Turkey dan Pulpak. Ayan. Pinoy and Turkey dan si Projectionist. Pabalikan na lang, lalal. Salamat. Ayan, once again, Pinoy and Turkey. Pabalikan na lang si Projectionist. Dan sa'yo, lalabs. Dikit na sa sa'yo. Pasuklaan na lang. J-Dog Old Connect. Ayan. From Projectionist. Ayan, 2 million in the house. Miguel Love, shout out. 2 million. Dilma A. Jennifer, Miguel Love, shout out. Oy. Dilma, nagbaba ng bahay si Dilma, mga lalas. Dilma. Ayan, for not Miguel Love, shout out. Arabic, my friend. Ayan. What happened to Night Boot? Yes, I will give you jacket. Thank you. You have no moderator. 9, Anat. Oh, Miguel Love, shout out. Komedya Vlog, Miguel Love, shout out. Thumbs up Dano, shout out. Ayan. Komedya Vlog, Miguel Love, shout out. Ayan, Komedya, meron ka na pong jacket. Salamat, lalabs. Ayan, MJ J-Dog Dan. To you from MJ Mix. J-Dog, kindly return to MJ Mix TV. Already connected to you. Thank you so much. J-Dog, please return to MJ Mix. Ayan, thank you. Ayan, Mark Ian na loves. Ano ko nga ito i-charge?
Tita Miguel Love, shout out, tita. Dan Tamsak. Ayan. Abi Miguel Love, shout out. Tamsak host. Ayan. Tita Padikit, please. Nagbaba ng bahay si tita. Ayan, Abi, nagbaba ng bahay. Madam, nandito ka pa ba, madam? Wala na ata itong nakapin. Nagbaba lang siya ng link. Sino pa yung pumasok kaninang pangalawa? MJ, nandito ka pa ba, MJ? Si MJ na lang. Ayan, Avi, nagbaba ng bahay si Abi. Lablabin natin. Si tita po, nagbaba ng bahay, mga lalas. Lablabin natin. Si tita po, nagbaba ng bahay. Lablabin. Ayan. Ayan, MJ po, nakapin, mga lalabs. MJ. Dati na pala akong may bakas dito. Ano, MJ? Ayan, 3 million in the house. Miguel Love, shout out. 3 million. Ayan, MJ, nasa bahay mo ako, MJ. Ayan, MJ. Si Abi po, nagbaba ng bahay, Abi. Lablabin natin si Abi, mga lalangs. Ayan, MJ, nasa bahay mo ako. Napasayaw tayo sa gym. Ayan, MJ, pinapanood ko yung video mo, MJ. $590 ka na. Ayan, 3 million in the house. Miguel Love, shout out. Abi, 10 tayo. Ayan, Abi. Tindok kayo ni Komedya Vlog. Abi. Pinoy and Torquay, nagbaba ng bahay. Pinoy and Torquay. Abi, 10 kayo, Abi, ni Komedya Vlog. Yan na ba yung bahay mo, Pinoy and Torquay? Malaki na pala bahay ni Pinoy. 4K. Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shout out. 5 million. Ayan, Abi, 10 kayo lalabs ni Komedya Vlog. Kung may available ka dyan, pwede kang magbartir. Ayan, Abi.
Ayan, 4 million in the house. Miguel Love, shout out. Nalubat na tong mobile ko. Ayan, habang tulog pa si Lolo Idol, barter tayo 10. Mamaya magigising ngayon. Kumindya vlog, dikit na tayo ata tayo, ex na tayo. Lubat na pala tong mobile ko. Ayan, thanks host. Palablab pa ako na kapin mga lalabs. Alikamok na pala to. Ayan, si Abi po nagbaba ng bahay. Abi, 10 kayo, Abi. Host, yes po. Yes po, Abi. Sampudo kayo ni Kumidya Vlog, Abi. Si Mino Dax pala to. Ayan, 4 million in the house. Miguel Love, shout out 4 million. Sobrang masilaw yung araw sa labas. Nasisilaw tayo. Ayan, 3 million in the house. Miguel Love, shout out 3 million. Madam, nahulugan mo ba yung Gcash ko binigay ko kahapon? Hindi pa lalabas kasi wala pang laman yung Gcash ko. Sunod na araw na. At magkano ba kailangan mo, Sir Jem? Ayan, Sir Jem, nagbaba ng bahay. Hindi pa, Sir Jem. Ayan, 5 million daw. Bigyan lang shout out 5 million. Hindi pa ako naglo-load. Huwag mo na lang hulugan yun kasi di naman akin. Sunod na araw pa kasi ako lalabas. Alis kami ng mama ko. Ayan. Monday siguro, Monday. Ayan, 4 million in the house. Miguel Love, shout out, 4 million.
Ayan, Abi, nagbaba ng bahay si Abi. Komedya Vlog, ayan, nagbaba ng bahay si Komedya Vlog. Komedya Vlog, dikit na ba tayo, Komedya Vlog? Tayo 10, komedya, kung di pa, may 10 pa ata ako. Komedya Vlog. Dikit mo 10 sa akin, komedya. Ayan, Jonathan Guzman. Nakuha ko na yan, lalabs. Noted na yan, ayan. Sir Jim Gaming, nagbaba ng bahay. Wala kang work, Sir Jim. Di ka nagtatrabaho. Ayan. Ayan, Komedya Vlog, nagbaba ng bahay, komedya. Monetize ka na ba, Sir Jim? Hindi ka pa nakasahod sa YouTube? Komedya Vlog, tayo. 10 lang. Ayan yung bahay mo, 3.06. Komedya, start na ako, lalabs, ha. Wait, tamsakan mo na lang yung Ayan, yung ko na lang, yung LS or itong binaba ni Bicula ng Oragon. Ayan, komedya, start na ako, ha. 3.06 ka. Ayan, ang tunay na pagsamba sa Diyos. Cover by, ayan. Ito na ako, komedya, ha. Dikit na ako. Tamsakan mo, lalabs, ha. Kung hindi si Bicula ng Oragon, yung ko, yung LS. Sige lang, lalabs, sige lang. Ayan, 6 million in the house. Mega love, shout out. Ayan, mga lalas, kung meron kayong mga alagad, pwede kayong magbartir dyan. Ayan. Ayan, 2 million in the house. Mega love, shout out.
Work ako, magkano lang sahod, 150 lang araw, di kaya pambayad sa 50K na kabuang. Utang babayaran ko po, stock ko sa nasunog. Ayan. Nasunugan at namatayan po kasi ako. Ayan. Nasunog yung buong bahay nyo, ano? Sir Jim? I-vlog mo kasi yung ano mo, pagkasunog ng bahay. Buong pesto namin, ayan. Morning of tamsak na from Rami Jomau as TV. Ayan, Miguel, shout out Rami. Rami, salamat Rami Lalams. Mura. Meron po yung video. Bye. Dalawa na lang komedya, dalawa na lang ako. Matapos na ako. Uploaded ko po yun dito sa YT ko. Ayan. Os, patuslok ako sa premiere ba? Sige, baba mo yung premiere mo, ano. Rami, baba yung premiere, baba. Baba mo ipin kita. Yan, isa na lang kay ano. Komedya, isa na lang. Sana. Ayan, J-Dog, Miguel Love, shout out. MJ, we're family now. MJ, pabalikan na lang po si ano po, J-Dog. Dan sa'yo lalab si J-Dog, salamat. Sige, komedya, isa na lang. Gupir, gumuhit ka na. 3.07 ka na. Andrea, Miguel Love, shout out. Andrea updates. Ayan, Andrea updates. Miguel Love, shout out. Lalabs, Andrea. Ayan, 4 million in the house. Miguel Love, shout out. Namatay na.
Ayan, dan na ako sa'yo, ano. Rama family, Miguel Love, shout out Rama. Tamsak dikit host. Ayan, Rama family, salamat lalabs. Diyan kita ng jacket. Ang sabi niya? Ano? Ilan lang dinikit mo? 5 lang. Anong 5? Isa na lang. Isa na lang kulang ko. Paano naging, ano? Ayan o, sinulat ko lahat ng dinikit ko. Komedya. Ayan yung mga pangalan ng dinikit ko. Sa 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ayan, 9 na nadikit ko sa'yo. Komedya, paano naging 5? Ayan o, sinulat ko dito yung dinikit ko. Ayan o, nakasulat o. Ayan o, hindi lang yan 5 lalabs. Ayan, o. Nakasyam na ako ng dikit sa'yo, ano? Komedya. Tingnan mo. Okay o, sige lang. Siyam. Hindi 5. Ayan o, nakadisulat. Ito, isa na lang. Didikit ko pa sa'yo, isa na lang. Ayan, dan ako 10 sa'yo. Ano, komedya? Hanap pa ako ng hindi dikit sa'yo, host. Ayan, 10 na ano, komedya, 10. Dan na ako 10. Tingnan mo sa ano mo. Sa YouTube studio. Hanap pa ako ng hindi dikit sa'yo, host. Ayan. Ayan, patamsak naman pa ako. Nakapin patamsak mga lalabs. Malulubot pala yung ating sound. Alberto Arena, Miguel Love, shout out. Miguel Love, shout out everyone from Rama family. Ayan. Palablab kapatid. Lobot yung ating mobile. Shit. Ayan, Ramidan Pulpak from Rama family. Tamsak Manayos from Albert Arena. Miguel Love, shout out lalabs. Wait lang mga lalabs. Kuling ko lang yung charger mga lalabs. Wait lang ha. Wait lang po. Ayan, kinuha ko lang yung charger mga lalabs kasi malulubat tayo. Mag-charge. Harang ho, salamat sa parang mula, loves. Alberto Arena, thank you. Birch Vlog, Miguel Love, shout out. Miguel Love, shout out, Lodi. Ayan. Andrea, update Dan Pulpak. Ayan. From Rama Family Vlog. Rama, main channel mo to, Rama. Tingnan ko kung nakadikit ako sa'yo, ha. Patamsak pa ako, nakapin mga lalas. Nakapin. Good morning, Pinas. From Birds Vlog. Yes, good morning, Pinas. Si Kinarangos from Alberto Arena. Ayan, salamat. Two minutes. Ayan, salamat, lalab. Salamat.
Ma, ibalik mo yung charger mo, ma. Oh. Ginamit ko yung charger mo. Ah, ma. Oh. Bibi, sama kay mama lang, Bibi. Bibi, di ka sama? Alis si mama lang. Punta sa od. Dali. Magilamos ka na. Ayan, Rami. Tamsak na, Rami. Sama ka na kay mama lang, mami. Ay, mawi. Ayan, formal in the house. Miguel Love, shout out. Rama na sa bahay, Mako Rama. Tingnan kung nakadikit ako sa'yo. Ayan, Rama. Ito na, dikit ko na yung main channel ko sa'yo, Rama. Ayan, Rama, dikit na yung aking main lalabs. Ang sarap ng buhay probinsya. Ayan. Anong almusal dyan, host? Ano lang, Nas, nagkape lang ako, nagkape. Saka tinapay. Ayan, Ju TV Vlog, Migalab, shout out, host. Ju TV Migalab, shout out. Rama, pang 514 ako sa'yo. Mga naras, patamsak po ako, nakapin. Ayan. Mamaya, kain tayo ng kanin. Guys, mag-LS ako mamaya 6 to 9 p.m. Pinas time dalaw kayo. Ayan. Thank you, Komedya. Ayan, Rama, nasa bahay mga uli, Rama. Munting garden ni Rama family. Ayan, Rama. Mayarang katanggalin ko to. Hindi pa naman to ano. Kapa naman muni. Rami Dan Polpak from Komedya Vlog. Ayan si Komedya Vlog nagbaba ng bahay. 6 million in the house. Migalab, shout out. 6 million. Napaka-araw naman. Hindi ko makita yung ano. Masusula ako. Sobrang taas na ng araw mga lalab sa labas. Ayan, Ju TV Vlogs. Komedya, merong available sa ano, Ju TV. May 1020 siya komedya. Baka di pa kayo ex. Si Ju TV Vlogs may 1020 po available. Ayan. Pasilip bahay mo, Ju TV. Ayan, nagbaba na ng bahay si Jo. Patamsak premiere from Ju TV. Sige, tamsakan natin yan, Jo. Ayan, pasilip daw yung bahay mo, ano, Ju TV. Ayan, Rama Family Vlog. Dikit na sa'yo, lalag. Dikit na. Sa taas mo, Lods. Komedya, nasa taas mo daw. Magkasunod lang kayo. Ni ano ni Ju TV. Birds Vlog and bumalintong na si Birds Vlog. Bumalintong na. Ex na yung main ko. Eh yung alagad mo ba? Dan tusok pen, Rami Jumaw. Pabalikan na lang si Ju TV Vlog. Dan daw sa'yo. Ayun, 20 loads. Kuya Jong, good morning my friend. Miguel Love, shout out Kuya Jong. Mas buti ngayon, okay yung internet ko. Walang tupak. Second thumbs up dikito sa nakapinos with baka. Salamat po. From Alberto Arena. Rami, pabalikan na lang si Alberto dan sa'yo ng dalawa. And Komedya 20 tayo from Ju TV Vlogs. Komedya.
Tambay muna, friend. Kagising lang. Ayan, Kuya Jong. Magkape ka muna, Kuya Jong. Nanganap mo, bibi. Sama kay mama lang. Ayan, 5 million daw. Miguel Love, shout out. 5 million. Magkape ka muna, Kuya Jong. Kunin ko motor sa garay. Sige lang po, Kuya Jong. Iatid mo yung lalabs mo. Nasa Pinas ka ba man? Oh, nasa Pinas ako, Alberto. Pahinga muna tayo dito sa Pinas. Puro na lang trabaho. Mag-relax muna ng isipan. Ayan. Available here, 20. From JTV Vlogs. Ayan, Alberto, may 20 si JTV. Baka meron kang alagad dyan. Pwede kang mag-barter lalabs. Yes, nasa Pinas po ako, Alberto Lalabs. Ayan, may 20 si JTV. Ex na kasi kami ni Jo, matagal na. Pip, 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 pip. Ayan. Kaya pala parang nag-iba ang setup ng LS mo. Oo, lalabs. Babalik din ako dun soon. Siguro next year pa. Babalik tayo sa dati. Komedya Vlog Dan Idol, galing ng gitara. Ayan, from Rami Jumao. Ayan, 8 million in the house. Mega Love, shout out. Ayan, next na tayo, Joe TV Vlogs. Sobrang dikit na yung aking mga alagad sa'yo. Ayan, Rowichelle, harang tamsak. Mega Love, shout out. Ayan, Rowichelle Lalab, Mega Love, shout out sa'yo. Thank you. Ayan, may jacket ka na, Rowichelle Lalab. Rowichelle. Ayan. Game Joe TV 20 from Komedya Vlog. Ayan, Joe TV 20 daw. Kati. Joe TV. $3.7 ka OTW 20. Ayan. From Joe TV Vlogs. Shout out, Rowichelle. Ayan. 3.28 ka bahay mo, Joe TV. Start na ako, Idol 20. Ayan. From Komedya Vlog. Ayan, 8 million in the house. Mega Love, shout out. 8 million. Rami, Mega Love, shout out from Rowichelle. Ayan. Ayan, Rami, Mega Love, shout out daw. Mga nalabdan na po ba kayo sa nakapin? Ayan, Rami, pangalawang dikit ko sa'yo, Rami. Joe TV, meron kang premier lalabsa? Salamat, siyan walang anuman lalabs. Ayan, palablab din pa ako mga lalas sa mga binababa po ni Nightbot. Ayan yung aking mga member mga lalas. Beke naman, maluwi man, oy. Ayan, sa mga binababa po ni Nightbot, palablab din po ako mga lalas. Shout out, Rowichelle. Ayan, from Rami Jomao. Kapoy ko magbarter, host. Kapoy. Kapoy ka magbarter. Ayan, 5 million in the house. Mega Love, shout out.
Dan kay Nightboot, walang bakas ha. Sinong Nightboot lalabs? Sino dyan yung dinikitan mo? May mga pangalan yan sila sa Nightboot. Ayan. Si Palatandaan. Okay, lalab, salamat. Magbakas ka dyan kasi nagsusukli yan. Si Palatandaan. Ayan, 3 million in the house. Miguel Love, shout out. 3 million. Chronic Trends, Channel Danos, Bill All lang. Ayan. From Rami Jomao. Ma, pabiling tilapia mo. Gusto ko ng prito. Ha? Tilapia nga prito. Ito, pera. Ano ma? Ako magprito. Bibilin mo na naman manok. Chronic Trends, Channel Dan, Host Bill All. Tawa si Rami. Ma, bayaran muna pag uwi na lang bayad. Ma, kahit isang pirasong tilapia. Ma, Charis Reyes, Miguel Love, shout out, Tamsak Host. Ayan. Miguel Love, shout out, Charis Reyes, Lalabs. Bili ka mama pating. Ano ka, Marites ka, ano? Rami. Bili ka mama pating. Tilapia pinapabili ko, ay. Charis, may jacket ka na, Lalabs. Para kasing masarap, pritong tilapia. Mga Lalabs, masarap ang isda dito kaysa sa abroad. Doon sa abroad, bibili ka ng, alam mo ba kung yung kilo ng ng tilapia sa abroad is 14 dirham. Pero alam nyo ba yon, pag nilinisan mo yung tilapia doon, kulang na lang magkalas-kalas na yung katawan. Kasi frozen, hindi fresh. Kaya ginagawa ko doon, prito lang talaga yung ginagawa ko doon. Hindi siya pwedeng sabawan. Pag sinabawan mo, hindi masarap. Baka maggutay-gutay.
Matatanggal na yung mga tinik doon sa abroad. Pero wala kang choice kung gusto mong kumain ng tilapia. Nadudurog na yung mga mga katawan. Pero kailangan mong bumili kasi wala kang choice. Lahat frozen. Tamsak dikit, sure balik. Salamat from Charis. Brutito Channel, ayan Dan. Bahala ka na, punta na lang kayo sa LSCO. Ayan. Si Kinarang, salamat Lalas. Ayan, 8 million endows. Miguel, shout out. Kaya mga lads, alam nyo mas masarap ang pagkain dito sa Pilipinas kaysa sa abroad. Iba yung mga lasa ng pagkain dito, pati yung baka. May baka naman doon, may beef naman doon sa abroad. Kaso lang galing ng Pakistan. Galing ng Pakistan, hindi masarap, matabang, oy. Iba talaga yung pagkain ng Pinas, the best. Wala tayong ginawa dito kundi lumamon. Kasi doon sa abroad, pag nasa abroad ka, puro lang trabaho, trabaho, trabaho. Ayan. Dito meron pang nag-aasikaso yung tatay ko. Wow, mashallah. Sana all. Dito walang stress. Doon nakaka-stress mga lalas. Ayan. Ayan, 7 million and das. Mega love, shout out. Kaya mga lalas, huwag yung sabihin ang nasa abroad ay masarap ang buhay. Hindi. Masarap lang po pakinggan ang salitang abroad. Pero pag nandun na po kayo sa abroad, nako, mararanasan nyo lahat ng hirap. Hindi lahat doon libre. Ayan. Kailangan mong magbanat ng buto kasi wala sa'yo doon magbibigay. Lalo na mga lalas pag kayo'y nagkasakit. Ayan. Kaya yung mga OFW ayaw nila magkakasakit. Kasi oras na magkasakit ka, mag-isa ka lang sa ospital. Iiyak ka talaga doon, mag-isa ka lang. Wala sayong magbantay, kundi sarili mo lang. Sariling sikap. Kaya yung mga abroad doon, ayaw nila nagkakasakit. Napakahirap. Dito sa Pinas, may nagbabantay sa yung family mo doon, wala. Iiyak ka talaga. One day, isang beses na na-hospital ako, grabe iyak ko. Time pa yun ng COVID. Pero wala naman akong COVID, lang ako. Nagkasakit lang ako. Nako, kinulong pa ako mga lalabs is wala talagang makapasok sa kwarto ko. Grabe iyak ko. Gusto ko nang umuwi. Kidapawan Biners, Mega Love shout out. Ayan, 220. 3.07 to 3.09 ka na. Kumidya, ayan. Kidapawan Biners, Mega Love shout out, lalabs. Hello, Mega Love shout out. Kidapawan Biners. Hello, Mega Love shout out, lalas. Meron ka ng jacket. Thank you so much. 2030 available po si Joe TV Vlogs. Ayan. Ayan mga lalabs. 2030 available si Joe TV. May 8 ako host. Sige lalab, dikit mo na yung 8. Gawin ko ng 10 sa'yo. Kidapawan, dikit mo na lalab sa akin yan. Kidapawan. Main channel mo ba to? Ayan, dikit ko rin yung main ko sa'yo. Main mo nga. 1.2 ka pala. Sige, X. What X? Baba mo yung bahay mo, Kidapawan. Tingnan ko muna, Kidapawan, kung nakadikit yung main ko sa'yo, ha? Ako ayokong umuwi o hirap buhay sa Pinas, mahal ang bilihin. Yes, Alberto, alam mo ba, Alberto Lalabs? Yung unang dating ko dito sa Pinas, nagpunta ako ng SM. Oh my God, Alberto, parang ayaw kong magbitiw ng pera. Yung shampoo sa Pilipinas is only 8 dirham. Pero dito yung isang piraso is nasa 265 pesos. Oh my God, parang ayaw kong magbitaw ng pera. Sabi ko parang wag na nga lang mag-shampoo. Diyos ko, ang mahal. Yung 1,000 pesos dito, magkano na lang nabibili? Pero sa abroad, yung 100 pesos, kompleto na mabibili mo. May isda ka na, may bigas ka na, may shampoo ka pa, may everything.
Madam Mary Rose, MNHL Nation, tamsakdan, Madam. Albert Arena Idol, bahay mo from Rami. Ayan. Babalik din ako doon, Alberto Arena, pahinga lang saglit. Jumaya, siyos mo na. Si Kidapawan, dikit mo na yan, lalabs. Madam Mary Rose, may love shout out po. And Kidapawan, dikit ko muna yung main ko sa'yo, lalabs, ha. Main mo to, di ba? Sige na, idikit mo na yung 10 mo. Madam Mary Rose, may love shout out. Sobrang mahal dito, lalabs. Parang yung 1,000 pesos mo. Nako, ilan lang mabibili mo dito? Ayan, Kidapawan, dinikit ko na yung main ko sa'yo, ha. Sige na, Kidapawan, idikit mo na yung 8 mo, 10, ibigay ko sa'yo. Kidapawan, yung bahay mo is, tingnan natin yung bahay mo. Ayan, 1.26 ka, Kidapawan, ha. Morena, Madam, love shout out, lalabs. Moana Morena, ayan, nagbaba ng bahay. Komedya Dan, 3.072, 3.09 ka na. Ayan. Salamat, Ju TV. Madam Love Channel, love shout out po, Madam. Buti maayos yung internet ko ngayon, nakikisama siya. Kahapon hanggang natapos yung ko, hanggang natapos yung live ko, walang nangyari. Panay loading. Good morning, Mary Rose, MHL Nation. Ayan. Madam, salamat po sa patamsak. Ay, Saan na ba yun si Kidapawan? Kidapawan, start na ako, ha. 1.26k ka. Love Channel, sis, may love shout out. Ayan, Kidapawan, nasa bahay mo na ako, ha. Idikit mo dyan. Ayan, wala namang dumating kabayan ko kagabi. Anong araw ba kagabi? Lalas, wala akong internet. Wala akong internet, music official. 2 days akong loading. Pero ngayon nakisama. Kasi ang lakas ng ulan. Paano ko visit sa'yo? Wala akong internet, lalas. Pag malakas ang ulan, walang koneksyon. Gusto ko man kitang puntahan, di ko magawa. Di nga ako nakabanana. Kidapawan Binders, ayan. Dan sa'yo si Moana. Wala akong connection, lalas. Nag-live nga ako kahapon, rin. Hanggang natapos, nag-take 3. Hanggang nawala yung viewers. Walang nangyari. Tapos maulan pa kagabi. Ay, paano kung makakapagpunta sa'yo? Walang koneksyon. Panay loading ang aking internet. Kidapawan, nagdikit ka na, lalabs. Nagdikit na ako sa'yo. And Kidapawan, nakaano na ako sa'yo, lalabs. 3 na. Nagtamsak ako sa premiere mo. Ang bilis mo, ha. Dan ka na ba? Sige lang. Ako kasi panay daldal. Panay daldal si host.
Sige lang, maghanap ka na ng kabartiran, Kidapawan. Nagdidikit ako sa'yo. Nagtamsak ka ba, Kidapawan? Di mo tinamsakan yung aking live. Ang bilis mong matapos. 1 minute itamsak dikit. Sige lang, galad, salamat. Osligo muna ako. Sa isang LS ako nagtanda. Sige lang, okay lang yan. Maligo ka na, Rami, kasi nangangamoy ka na. Dan, Muana, salamat, madam. Madam Muana Morena, ayan. Maligo ka na at nangamoy na yung mo. Nangamoy na si Junjun. Rami, maligo ka na. Ayan, 4 million na love, shout out. 3 pa lang nadikit ko sa'yo, Biners. Panay kasi daldal si host. Ayan. Natawa tuloy si Kidapawan. Ayan, Kidapawan, nagdidikit pa ako sa'yo. Pang-4 pa lang to. Ayan, Muana Morena, nagbaba ng bahay. Okay lang po. Muana Dan, from Kidapawan Biners. Ayan, Kidapawan, dinigit ko yung main ko sa'yo kanina, ha. Nagbakas ako doon. Jomaw. Salamat, host. Ay, Kidapawan vlog, mali. Welcome, Wabyu. Ayan. Madam Meros, palablab pa ako nakapin, mga lalads. Ay, lablabin po natin nakapin, mga lalas. Paluoy naman, patamsak na kapin. Ayan. Naligo na si Jumaw kasi nangangamoy na. Umalis na. Kidapawan, tayo. Pang TV Vlogs. Nagdidikit pa ako kay Kidapawan. Di pa ako tapos. Nagtamsak ako, Kidapawan, sa sa premiere. Within 2 days. Ayan, palablab ako nakapin, mga lalas, palablab nakapin. Bahala kayo dyan, punta kayo sa LS ko mamaya, bayaran ko kayo ng 10 kada bartir tayo, 6 to 9 p.m. Pinas time, LS Kubay. Ayan. Sige na, Rami, maligo ka na. Rami, maligo na, Rami. Rami, maligo ka na, Rami. Oy! Kaya magpalit tayo ng music, natapos na yung music natin. Natapos na ang music. Dan na sa nakapin. Ayan, from Kidapawan Biners. Madam Mary Rose, dan na po si Kidapawan. Pabalikan na lang po, Madam. Salamat. Ayan, naka-8 na ako sa'yo, Kidapawan. 2 na lang. Free ko na yung 2 sa'yo. Arangos! Ito iwan ko, pulutan. Hehe, tuslok lang.
Dragon Gaming, mega love shout out. Hey, Ailensky. Mega love shout out, Dragon Gaming Lalas. Thank you so much. Iwan ko muna to, kain lang muna. Sige lang, Yalag, kumain ka lang dyan. Yan, nadikit ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Iiwan na akong nag-iisa. Cooking Lalab, mega love shout out, Cooking. Hello, how are you? Ayan, mega love shout out to you. Andrea updates Midin week full pack done including 3 minutes harang with baka, salamat. Ayan. From Alberto Arena. Thank you, host. Ayan. From Alberto Arena. Kailan ba nadikit ko? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hindi pa rin nag-ano. Ba ito mataas yung bahay mo, ano, Kidapawan. Naka-12 na ako sa'yo. Like Dan from Cooking with Sapia. Ayan. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love, shout out. 6 million. Cooking with Sapia. Ayan, nagbaba po ng bahay. Cooking. By nurse, anong nangyari? Hindi pa rin tumaas yung bahay mo. Anong nangyari? Ayan, Kidapawan, marami na akong nadikit sa'yo, Lalabs. Ba't di umakyat yung bahay mo? Ba't di umaakyat yung bahay ni Kidapawan? Ayan, dami ko nang dinikit. Bakit di tumaas yung bahay mo, ano, by Kidapawan? I don't know. Naglagas ka ata, Lalabs.
Albeza George Vlog, mega love shout out. Albeza, ayan. Harang host, Alberto, salamat lalabs. 4 minutes lang naman. 4 minutes, mahaba na yung 4 minutes. Sarap ang champurado ni Madam Oy. Albeza George, ayan, mega love shout out. And lalas bigyan kita ng jacket, Albeza. Mabagal kasi lumabas sa computer yung ano mo, pangalan. Ayun, may jacket ka na, ano? Albeza Lalab, may jacket ka na? Albeza, may jacket ka na, Lalab. Salamat. Mira Rose Nation full pack. Host, pa-jacket po, idol. Ayun, from Albeza. May jacket ka na, Lalabs. Alberto, ayan, nagbaba ng bahay si Alberto. Thanks, idol host. Ano ba naman to? Nagluloko na naman. May sound pa ba ako? Baka mawalan na naman to.